Hello guys, good morning. Coco Bird here again. So mag-vlog na sa ko. House update today tayo, no? Sana all. Dindingan na rin ako niya akong kwarto. So, Sana all. ang itsura. Yun. Alright. So, ano makasapi ng butangan ko ng mga divider dire para sa mga sinina, para din ako magpalit-palit og urukan para magyapon. So, ano siya. For today's video day guys, no, mag-wiring ko karon. Ay, mag-wiring ko. Ano itong mga Fernalias. Wire 14 ang size ani, junction box, circuit breaker, ruyo, dua ka switch, dua ka ani outlet, receptacle. Kini siya muna siya ang staple para na siya ni nails na siya. See? Nails. Isa lang. See? Kamaya ko mga Fernalias. So, stay tuned sa akong mga lubuhaton garong. Alright! So first atong buhato, no, abrihan ka natin ng breaker. So ako na ginabrihan. So muna yung itsura sa breaker. Hindi na kakailangan atong dakong estanan, pwede naman siya. So dapat ang plastaran makita ba na ang plastaran paibabaw gini siya, paibabaw. See? Hang on to sa ibabaw. Gumagana na. So, nakabutang na ako dito o ito. Hindi siya. Diyan na ito siya i-plaster ang circuit breaker. Ay, dok-dok lang. Ay, siya. Ay. Barag drone ba mulupad. So magtawad ako, and then update na yun. So hurrah! As I go to anywhere I flow, sometimes I believe, at times I wish, you know, I can fly high, I can go low. Today I got 1,000,000, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow, sometimes I believe, at times I wish, you know, I can fly high, I can go low. Today I got Itong color sa wire, no, is black and yellow. So mostly ani nga mga wire white and black. Pero kini yellow and black. So masya, no, color coding lang tani para matao na to ni. you on. Think about the show. We're all playing the same game, waiting on alone. We're unknown and known, special and a clone. Hate will make you cautious, love will make you grow. Make So,
under mo nga tag-as kini akong kanit. Ito po muna sa breaker. So mag-ana na siya. Basta papalit. Tara goods. Buskin sinda nga style. Tara goods na tao na budo. See? Ano siya allowance. Di na ako mapakita sa inyo mga goods no kay galisod ko, cellphone lang akong gamit mga guys. Pag yun nato ni siya to, paana siya. Pag yun, on, off, okay? Okay! Little update. Right, pwede na to itaod ang cover. Wow. As I go to anywhere I flow, sometimes I believe that time will let you know I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in our stories, written on the wall. This is our call, we rise and we fall, dancing in the moonlight, don't we have it all? So, ganito na taon na. Breaker. Andre. Taon na lang ko. O, yan siya box. Taon dyan ako ha. Ilisuot kayo ko na isa. Taon na. Naputol po na ako ang wire. Taas po niya siyang allowance, no? Isa ka. Ilan mo na. Isa ka dangaw. Ito sa ka-junction box dito. Yan ako na siya butang para sa suga sa kwarto. O suga sa sala. Okay. Here we go again. Wiring na po ko. Bigyan rin pa yung diya. Let them march again. Welcome to the paradise. Far. 4 abrazos y un café. Apenas me desperté y al mirarte recordé que ya todo lo encontré en tu mano, en mi mano. Natawad ang baka junction box. Siguro dire na lang kung magbutang ng isa ka receptacle para suga. And then yung switch on the side. Wala pa ko yung barrier dyan. Harang dyan sa kuwan. Wala siguro. Hindi ko magtaon. Date. Receptacle na sa ta. Tapos yung butang. Ito po. Ringan sa nato. Una. Aprovecha que el sol está caliente y vamos a disfrutar el ambiente. Vamos a meternos al agua para que vea qué rico se siente. Y vamos a tropical por toda la costa chinchorreal. De chinchorro a chinchorro paramos a darnos una medalla bien fría para bajar la sequía. Un poco de Bob Marley y unos tragos de sangría pa' que te suelte. Poco a poquito porque pa' vacilar no hay que salir de Puerto Rico. Y dale lento, date un shot de coquito. Y como dice Ponzi, vamos a darle despacito pa' que te suelte poco a poquito. Porque pa' vacilar no hay que salir de Puerto Rico. Vamos pa' la playa, pa' curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla. Todo el mar Caribe, viendo tu cintura. Tú le coqueteas, tú eres un cabulla. Vamos pa' la playa, pa' curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla. Todo el mar Caribe, viendo tu cintura. Ayan, ako itaon ang switch para sa suga dito. Dito. Ang switch. Okay. Install light.
Yung switch dito, dagan paingon dia. Dari na po ko sa kwarto. Diyan lang bumubutang tapos dari ang switch. Diyan ang sirta ko sudah. Dari na ang switch parts. Right. Tapos date, outlet, ganito, junction box, switch, para diri, then switch para sa kwarto nga suga. Hindi pa magsusobra ng mga wire. Kani dagan ko pa yung dito sulod. Kaya dito gawas. Angkot outlet dire. Outlet lang sa. Okay. Wiring sa babaw, junction box, switch para sa kwarto. So kung kulang na ano is tapping, sabali lang ng tapping, switch, outlet sa kwarto. Ayan sa junction box sa likod. Dito. Ayan. Junction box. So, butang kong junction box diri kay para pwede na po ko maka-extend rin pohon. Ayan junction box. Butang ako outlet diri. Wala sana ako gibutang ang outlet. Ihabog man kayo. So junction box na lang.
para makabutang ko og suga diri pohon. So, sa pagabot sa tapping, ugma na ko makatapping kay hapon na. So, dali naman na ng mga tapping. Easy na kaya na siya. Easy. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Tomorrow. Hello, what's up guys? Dito na din sa ato ang vlog. So, atong buhaton karon is tapping. Ipang tap na nato ning mga wire. So, ako sa ning pamanitan. So, kung naman galing mo dili masabtan sa akong isulti karon, na po day mga tutorial sa YouTube. So, pwede mo tan-aw dito. May mga tutorial dito with diagram. Kita din na ta mag-diagram. Kamao naman tani. Right. Let's start. Panitan sana ko ang wire. So, ako sa islang ipang tap, no? Since wako man may kurente, so pwede rin ako hawid-hawiran. Pero kung naka-live yun yung kurente, ayaw gina nyo gawiri. So wala tayo gloves. Kaya wako man tayo kurente. Dapat yan na may gloves. So dahil kini siya nga wire. Saan yung hugtan? Ano? Cut lang natin tumoy. Kung dapat higpit yun sa pagka lukot okay, para siya magkakos o kana putol-putol nga connection na makakos po na siya ng buto ang connection. Dari na punta sa black wires. Disclaimer lang, no? Experience lang data. Wala na to nag-i-eskwelahan. Ato lang ani is experience. So nag-validate ko sa una o kanang assistant ko sa electrical engineer. Since ato amaning balay, dirag kita magkamagamaan. Pero kung dili mo sure, kuha gid mo electrical expert. Dili ta expert ani. Ate ko sa akong mga ka-office mate, no, sa North Point, Employee Security Agency. Lang Sir J o Ma'am Joy, Ma'am Chang, Sir Chris, Sir, yes sir. Ang Jidang day pod, viewers po din nato si Jidang. Cut. Ma'am Trans, yan, Ma'am Madge, Ma'am Bell, mga Ma'am Jelly, kung kapanan ang magaling Ma'am Jelly, Mother Marina, Ma'am Girly, isa pa. Sa ato rin ginautangan, no? Cash advance pod, nakasi ita para ani Sir Ricky. So, yun. So before dito magkuha, no, pag magtap sa pikas dapat naka-electrical ni siya sayot. Tanga talaga. Dapat ay ka mong kubi na pudya electrical na tape na nimong isa. Shout out day kay Sir Tutu Aldi o kay Ma'am Ends, Ma'am Inday, shout out. So ito na siya tape.
Yan. Done. Tapos, ilokot lang din nato siya pasulod. Dapat din sila magdikit. Yan. Yan. Siya magdikit. Layo lang sila. Yun. So, mana to sa isa. Dito na po sa pikas. So, dito na tayo nga side, no? Kung asa ang pinakadagan ng wire. So, ini siya sa outlet ng wire. So, ini siya sa suga ng wire. Tapos kini nga wire, kini sa paingang paubos. Sa switch. So, dito yun nagtagan kayo. So, panitan sana ko ang mga wiring. So, nanata sa side niya, pinakadagag wire, no? As you can see. So, pangit akong buhok, di? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sa portion niya, pinakadagag wire. So, ang itabuan ni, color coding lang yapon ta. So, natay mga mausab nga color diri sa wire. Nga magikan sa outlet sa receptacle. Ana, receptacle. Paingon sa switch. So, diara ta mausab atong color coding. So, try na ko kung best, no? Na maka-explain ko sa inyo ani. Disclaimer lang yun. Experience na rin ako Okay? So, pangitaan lang to ang wire nga gikan sa breaker sa nara. Ano siya? Kini nga wire. Gikan na siya sa breaker. Tapos kini isa sa receptacle ni para sa suga. So, color coding. Pagtapad dyan na to ang mga main, di man siya main wire. Hindi siya, ano ba ni? Hindi nga wire, dito ni siya sa outlet. Outlet niya siya gikan. So, tapad na to. So, ipagsumpay lang ng mga itom. Na mga itom na mga wire. Ito lang yung sa color coding. So, okay. Ano? By the way, ang gatong mga ikan sa switch. Ano to? Mga wire. Yun, apil na to. Siya apil. Naog na to siya. Para dito to siya matap. Dari. Kinausab ra ang color coding. So, yun. Alright. Tigas. Check. Receptacle. Main wire. Outlet. Receptacle. Okay. So, upat ka buok. Upat ka buok. Ay, hirap.
So, na-connect na nato ang black wires. See? Yan, black wires. So, nabantayan ninyo, no, na ito yung black wires diri. So, wala na siya ilabot ya sa itom. Siya pildi. So, makita na ninyo karon. Sabi, mabay hait, wala. Wala hait. Sa tumoy. Ini, wala. So, pasabot na wala nagtibaw. Tago na sa para clear. Okay. Direta sa outlet. Una na ito pong itaon ang linya sa outlet. Outlet. Receptacle sa suga. Kini nga wire mo ni ang sa switch. Okay. Kini siya gikan ni dito sa receptacle suga para dito sa kwarto. See. So i-connect natin ni sa black. Connect na to. Ito ba? Ito na sila i-connect. Kailangan gede ko magpakita ang diagram man. Para masabtan niya na siya. So, nagbuhat kong diagram. Ayan yung kansaway akong gibuhat nga diagram. Tada! Sabta na lang ninyo. So, muni ang sasuga. Okay. Muni ang sasuga. Na bawal daw yung minded. Klaro ba? Klaro. So, muna itong switch. Ang linya nga gikan dito sa suga. Naog po paingon sa switch. Muna itong switch. Pag on ana, diretso na siya connect. So, siyempre kay black and yellow muna itong suga. Imaginary na lang na yellow ni siya. Okay? Okay! Tatan ko ninyo. So, ano itong diagram? Paras nga diagram. Lain man. Okay. Ako sa itong i-tape. So, diri na budta. Ang switch sa disas para sa sala. So, nara. Muna itong switch. Ini. Tapos, muna ang sa receptacle. Siyang linya. Ini. Kasuga. Same sa itong ibuhat ani, no? Connect sa nato ang black o yellow. So, kini siya yellow no ni siya nga connection imaginary no. Pagbigi na lang gyud ninyo ha. So, ito na siya. Connect.
sama sa ato ang diagram nga pastang daginuta. Ini. Okay? Grabe ka inot. Tutorial sa YouTube. Ito na yung tanawa, hindi ko kasabot sa explanation. Kasi nga kung iharap ko na electrical, yung balay na lang. Pwede, busy ko. Sige ko, tamis na ako trabaho. So, tago na ito eh. First, tago ka dyan. Tago ka sa namok. Maraming. Nara. Pat ka wires. Sama sa kong ingon, kini siya, gikan ni siya sa breaker. Kini nga suga ang linya, gikan ni sa suga o sa switch. Maagi na ni siya sa switch. Kini pod sa suga, tapos kini sa outlet. So, sure ka siya, sure gini. Di, dyan joke. Ato na siyang i-connect. So, pwede na ito na siya i-connect. Sura ni mag-vlog, oy. Kailangan yaw-yaw ka. Kailangan yawit yung ka ni. Damay. Up. Hawiran para di mo agan. Natong tumoy. Kat na to. Isupot. Isupot na. Shout out sa mga isupot. Gilawa-lawa. Yun. Alright. So, pwede na ito siya i-tap at itong electrical tape. Subik siya na tanan, tumoy, walay manugsok. Pag na matugsok ka na, sakit. Na-wire ng lapas na, delikado na. So, di sana to na sa Tacloban, no? Kay i-survey pa ni siya itong wiring kung okay ba. Kaso tao na sila og kuano, kuryente diri sa balay. So, wala pa tayo kuryente. Ilo ko ang mga papel. Soon, makakuryente na to diri. Pwede na ito makurog. So, dito tangan po tas pikas katong sa likod. So, humana na ta diri. Right.
So same lagi po sa itong gibuhat gaganihan no, sa duha ka nga na junction box. Color coding lang yapon ta, so di na kaya ko niyo ipakita. Same ram yapon dito speakers. So ang naka-connect lang diri nga kuan no, gikan isa sa breaker nga linya. Ang naka-connect lang diri is outlet dito sa kwarto. So ako na ning itap. Let's do this. So done. Sa kurog ba? Okay. Matag tapping. So malatag wiring no. Tapping. So mga itong mga kuandya. Di sa kwarto. Yon, outlet, junction box, switch. So di pa nato testingan ko kundi kurente. Para sure gina siya. Okay. Switch. Tapos outlet. Alright. Thank you for watching my video guys. Please like, share and subscribe. Bye bye. My life be like, ooh, yeah. My life be like, ooh, yeah. Yeah.